Good day, everyone. Welcome again to MedChat, your health questions answered. I am Dr. Joyce Bernardino-Navarro, your host for this episode. Ang MedChat ay isang munting public service program ng De La Salle University Medical Center na naglalayong magbigay ng ekspertong opinyon sa mga kondisyong medikal. Sa episode na ito, ating aalamin kung ano nga ba ang mga karaniwang sakit sa puso ng mga Pilipino at kung paano maiiwasan ang pagkakaroon o ang paglala ng mga ito. Ang ating guest expert for this episode is a professor at the De La Salle Medical and Health Sciences Institute. He is the chair of the De La Salle University Medical Center Heart Institute and the head of the Section of Peripheral Vascular Medicine at Asian Cardiovascular Institute at Asian Hospital and Medical Center. He is the past president of the Philippine Society of Vascular Medicine and the Philippine Heart Association Southern Tagalog Chapter. He is a fellow of the Philippine Society of Vascular Medicine, Philippine College of Cardiology, and the Philippine College of Physicians. Para talakayin ang most common heart problems ng mga Pilipino, makakasama natin ang ating cardiologist, Dr. David Raymund Salvador. Good day, Dr. Salvador! Magandang araw, no, sa inyong lahat. Good day to all of you and maraming salamat po sa DLSUMC, kay Dr. Joyce Bernardino-Navarro sa inyong pag-imbita sa akin sa ating MedChat, no, kung saan tayo ay may pag-uusapan tungkol sa mga medical issues. Maraming salamat din, Dr. Salvador. Para simulan ng ating talakayan, ang unang tanong, gaano kalaganap ang mga medikal na kondisyon na may kinalaman sa puso sa Pilipinas? Maraming salamat, Dr. Joyce. No, actually, ang heart disease, no, ang mga sakit sa puso, ang number one cause of death, no, sa Pilipinas. No, mga maraming taon na ang heart disease ang number one cause of death. And according to the Philippine Statistics Authority, as of 2021, no, 17.9% of the total deaths in the Philippines, no, were due to coronary heart disease. So very, very common talaga yung heart disease sa atin, no? Such that pag sinabi natin cardiovascular diseases kasi, parang pinagsama-sama na yung sakit sa puso at saka sakit ng mga ugat. Kasi syempre, ang puso naman natin ang parang primary na pump ng ating katawan. So ang dugo natin, pinapaikot ng puso at umaandar siya sa mga ugat sa katawan, no? Yung mga ugat na naglalabas ng dugo mula sa puso, ang tawag natin arteries. Yung mga ugat naman na nagdadala ng dugo pabalik sa puso, ang tawag natin veins. So lahat-lahat yan ang tawag natin dyan cardiovascular condition, no? At pag may problema dito, ang tawag natin doon cardiovascular disease. So nalaman nila na yung cardiovascular disease, 1 in 5 to 6 Filipinos actually die of cardiovascular disease every year, no? So medyo mataas talaga yung incidence ng cardiovascular disease sa Pilipinas at mataas yung rate, no, ng mortality, no, ng cardiovascular disease sa Pilipinas. Marami pa lang naapektuhan ito. Bakit mataas ang bilang ng mga Pilipino na may sakit sa puso? Oo, actually kung iisipin natin, no, nung mga unang panahon kasi, 'di ba, ang mga tao, ang mga Pilipino, nagsasaka, no, nagtatrabaho sa bukid, no? So gumagawa talaga ng manual labor. Tapos yung mga bata naglalaro sa labas, 'di ba, yung mga patintero, nagtatakbuhan. So very, very physically active talaga yung mga tao nung mga sinuunang panahon. Pero ngayon kasi, kita mo ang mga Pilipino, mas marami nagtatrabaho, nasa harapan lang ng computer, nakaupo lang buong araw, tapos yung mga bata, puro games, no, computers. So halos hindi sila tumatakbo, hindi sila lumalabas para maglaro. At the same time, yung diet kasi natin sa Pilipinas, medyo nagbago na, no, nauso na yung mga fast food, yung makolesterol, mamantika na pagkain. So ito yung mga tingin ko ang naging dahilan kung bakit tumataas yung cardiovascular disease sa Pilipinas, eh, no? Hindi na masyadong gumagalaw ang mga tao, no? Palagi na lang nakaupo buong araw, yung tinatawag nating sedentary lifestyle, tsaka yung ating pagkain medyo
hindi na ganun ka-healthy, no? Kasi masyadong maraming cholesterol, mamantika yung kinakain natin sa ngayon. Of course, may mga Pilipino din na natutong manigarilyo. So, yan din kasi yung isang reason kung bakit nagkakaroon ng sakit sa puso yung mga ating mga kapwa Pilipino. So, yun po pala ang mga dahilan, yung mga pagbabago sa lifestyle. Oo. Sa mga Pilipino, ano ang mga karaniwang sakit sa puso? Okay. So, pag sinabi natin kasing sakit sa puso, hindi lang iisa yan, no? Maraming klase na sakit sa puso, no? Pero ang masasabi natin na pinaka-common, no? Pinaka-common is yung coronary artery disease o kaya yung ischemic heart disease. So, kailangan nating matandaan na yung puso kasi natin, merong mga ugat, no, nagdadala ng dugo at na may kasamang oxygen para mapunuan at matustusan yung muscles ng puso natin, no? So dito sa ating diagram, katulad nito, meron tayong mga tinatawag na coronary arteries, no? Sila yung mga ugat na nagdadala ng dugo na may kasamang oxygen sa mga ugat natin sa puso. Ngayon, pag nagbara itong mga ugat na to o kaya nagkaroon ng mga cholesterol sa loob ng mga ugat nila, magbabara sila o kaya sisikip. So medyo mababawasan yung andar ng dugo sa puso, at the same time yung delivery, no, ng oxygen sa puso natin medyo mababawasan. So ito yung tinatawag nating coronary artery disease o ischemic heart disease, which is actually the most common form of heart disease sa Philippines. Ngayon, meron din tayong mga ibang klaseng heart problems, no? Depende rin yun sa struktura ng puso kasi ang puso natin, kung titignan natin dito sa diagram natin, no? Ang puso natin kasi may mga apat na kwarto at saka mga pintuan, yung tinatawag na mga valves, no? So pag nagka-problema tayo dito sa mga valves na to, either masyadong masikip siya, hindi siya nagbubukas o kaya hindi maganda yung pagsara niya o maluwag na siya, nagkakaroon ng mga problema sa puso. So ang tawag natin dito ay yung valvular heart disease. So yung mga pasyente na nagkaroon ng rheumatic heart disease nung bata-bata pa sila o rheumatic fever nung bata-bata pa sila, pwede silang magkaroon ng rheumatic heart disease. Tapos yung rheumatic heart disease, ang sinisira basically is yung mga valvula na ito, no? So pag nasira ang valvula na ito, ang tawag natin doon ay valvular heart disease. Ngayon, ang isa pang condition sa puso, no, aside sa coronary artery disease tsaka sa valvular heart disease, ay yung tinatawag nating cardiac arrhythmias. Kasi ang puso natin, merong kuryente yan, eh, no? Kumbaga, merong pathway ng kuryente ang puso natin, no? So dito sa drawing natin, itong mga tinuturo ko, ito yung andar ng kuryente sa puso, no? So pag nagka-problema tayo dito sa mga fibers, no? So mga fibers, conduction fibers ng puso natin, pwede magkaroon ng aberya sa tibok ng puso. Maaring masyadong mabilis ang tibok ng puso o kaya masyado rin namang mabagal ang tibok ng puso, no? So yung ganong klaseng condition, yun yung mga tinatawag nating cardiac arrhythmias, problema sa pagtibok naman ng puso. Ngayon, ang lahat ng ito, kung tutuusin yung coronary artery disease, yung valvular heart disease, yung cardiac arrhythmias, pag malalang-malala na ito, eventually ang puso natin papalya, no? So ang tawag natin doon, congestive heart failure. Ngayon, pag congestive heart failure, medyo palyado ang puso, nahihirapan na yung puso na paandarin yung dugo sa buong katawan natin, no? So nakikita natin na ang puso maaring lumaki, yung pagpalya, medyo yung pag-contract niya, no, yung pagpalo ng puso natin, medyo nababawasan, medyo humihina. So nandun na yung mga lalabas ng mga simptomas na ng sakit sa puso. Marami po palang mga iba't ibang problema na maaring mangyari sa puso. Pero madalas ang tanong, ano-ano ang mga sintomas ng pagkakaroon nito? Okay, Dr. Joyce, magandang tanong yan kasi very important na alam ng mga pasyente natin kung ano yung mga simptomas ng sakit sa puso para malaman nila kung ano dapat ang gagawin nila, no, ha? So yung mga simptomas ng sakit sa puso, unang-una na at yung pinaka-common na tinatawag, no, yung chest pains, no, sasakit ang dibdib. Ngayon, pag sinabi nating sakit sa puso, yung chest pains ng puso,
ang pasyente parang may nararamdaman na mabigat sa dibdib, no? Masakit, mabigat, parang may nakadagan daw, no? Parang may mabigat na nakadagan sa dibdib nila, kaya nahihirapan silang huminga, no? So, very, very important na pag ang mga pasyente may nararamdamang pagbibigat o pagsakit ng dibdib, maganda talaga na nagpapakonsulto na sa doktor, no? Ang iba pang sintomas ng sakit sa puso, yung tinatawag nating shortness of breath o yung parang nagkukulang sila sa paghinga, yung kinakapos ang paghinga nila, no? May mga pasyente tayo na hindi nga sila makahiga ng flat sa kama. Gusto nila nakatayo sila kasi pag nakahiga sila sa kama, parang nahihirapan sila huminga, parang kapos yung paghinga nila. Kaya gusto nila medyo mataas ang unan, dalawa, tatlong unan sa likod o kaya nakaupo sila pag natutulog sila. Kasi ito ay simptomas din ng sakit sa puso, no? Yung easy fatigability, yung mabilis silang mapagod, no? Parang konting lakad lang, hinihingal na sila, o kaya konting akit lang na hagdan, hinihingal na sila. So, mga simptomas din ito ng cardiovascular disease or sakit sa puso. Ngayon, hindi ko naman sinasabi na ito lang yung pag sinabi mong easy fatigability or madali kang mapagod, eh automatic may sakit ka sa puso. Kasi may mga ibang condition din naman, katulad ng sakit sa baga, na pwede magkaroon tayo ng madaling mapagod, no? Pero importante, pag may mga nararamdaman tayong ganito, maganda sana na nagpapatingin tayo sa doktor para ma-check up talaga kung ano ang pinanggagalingan ng mga simptomas ito. Ang iba pang mga simptomas na pwede, yung tinatawag na palpitations, no? Parang ang bilis ng kalabog ng dibdib ng kalabog ng puso natin, no? Parang nararamdaman natin ang bilis ng tibok ng puso, no? So yung tinatawag na palpitations, at the same time pwede rin naman na imbis na sobrang bilis ng tibok ng puso, eh sobrang bagal naman ng tibok ng puso, no? So pwede rin naman mangyari yun na ang bagal-bagal ng tibok ng puso to the extent na minsan ang mga pasyente nahihilo na, nawawala ng malay kasi ang bagal-bagal ng tibok ng puso, no? Parang kulang na yung oxygen na umiikot sa katawan, kulang yung oxygen na umiikot sa utak natin dahil ang bagal ng tibok ng puso. So nagkakaroon ng dizziness o kaya lightheadedness, no? Yung pagkahilo o kaya parang madali silang malapit na silang mawala ng malay. Okay? And then ang isang importanteng symptoms din ng heart disease is yung leg swelling or yung pagmamanas ng paa, no? So may mga pasyente tayo na napapansin nila nagmamanas yung mga paa nila, no? So pag may pamamanas ng paa, baka symptoms yan na pumapali ang puso, nahihirapan ang puso natin. So pag may mga gantong symptoms, mas maganda pa rin talaga na nagpapa-check up sa doktor. So lahat ng ito, sana kung mapapansin ng ating mga pasyente kung meron silang mga ganto, kahit isa, dalawa o kahit lahat sila, maganda pa rin na magpapa-check up sila sa mga doktor. Yun po pala ang mga sintomas ng sakit sa puso. Tama po kayo, Doc, hindi nila dapat yan baliwalain. Pero may mga risk factors po ba na nagpapadagdag sa chance ang magkaroon ng ganitong karamdaman? Oo, risk factors. No, ito yung tama ka doon, Dr. Joyce. Ito yung mga bagay-bagay na nagpapadagdag ng possibility na ang pasyente magkakaroon ng sakit sa puso. No? So ano ba ito yung mga risk factors na ito? So, importante na ma-identify natin ang mga risk factors. Unang-una na doon yung high blood pressure o yung hypertension, no? So, very important risk factor ang hypertension o kaya high blood pressure. Ngayon, ang problema nga lang sa hypertension or high blood pressure, kalimitan talaga, walang nararamdaman ang pasyente, no? So, yung iba kasi naghihintay sila na sasakit ang ulo nila o kaya sasakit ang batok nila. Ngayon, kung wala naman yun, iniisip nila okay lang ang blood pressure nila. So hindi naman kasi ganun dahil kalimitan at karamihan ng ating mga pasyenteng may hypertension or high blood, actually walang nararamdaman. So importante na magpapacheck up tayo sa doktor para malaman kung ano ba talaga ang ating blood pressure, kung meron o wala tayong hypertension, no? Ngayon, ang isa pang risk factor dito yung hypercholesterolemia o yung mataas na levels ng cholesterol sa ating dugo, no? So, pag ang pasyente malakas kumain ng mga mangantikang pagkain, makakolesterol na pagkain, masasebo na pagkain, no? Yung sinasabi nilang masasarap, no?
So, maaari magdulot ito ng mataas na cholesterol levels. So, importante na mapapacheck din sana natin ang ating cholesterol levels para malaman natin kung mataas nga ba ito. Kasi nga, kung mataas, pwedeng magdulot ito at it can lead to heart disease, no? And then, ang isa pang risk factor natin is yung diabetes, no? Mataas na blood sugar, no? So, ito importante rin na ma-check ng mga doktor ang pasyente kung merong diabetes kasi nagagamot naman ang diabetes eh. Ngayon, pag ang pasyente may diabetes, actually, mas maagang inaatake sa puso ang mga pasyenteng may diabetes kesa dun sa wala, mas maagang pumapalya ang puso ng mga pasyenteng may diabetes kesa dun sa wala. So, very important na machi-check din yung diabetes. And then, ang isa pang risk factor is yung smoking, yung paninigarilyo, no? So, very important ito na ang smoking nakakapagpabilis ng progression ng sakit sa puso, nakakapagpataas ng cholesterol din to at nakakapagpataas din ng blood pressure. So, important din na ma-identify natin at maitigil actually mga pasyenteng naninigarilyo. And ang isa pang risk factor is yung obesity, no? So kung nakikita natin sa screen, yung medyo malulusog, no? Sobrang lusog ng iba nating kababayan na overweight na sila talaga, no? So yung obesity, this can also lead to heart disease, no? And kasama na siguro doon, magkasunod sa obesity, yung pagkakaroon ng unhealthy na diet, no? So yung pagkain na puro prito, mamantika, masasebo, no? Ito yung kasama sa mga unhealthy diet, eh, no? Kasi ideally sana mas maraming prutas, mas maraming gulay sa ating diet, no? Para medyo makakatulong na bumaba din ang ating cholesterol. And lastly, ang isang risk factor din para sa heart disease, yung lack of physical activity, no? Yung kulang sa exercise. Kasi nga, dahil nga sa ating lifestyle ngayon, sa ating buhay ngayon, madalas nakaupo na lang sa tapat ng computer. So, medyo ang mga kababayan natin hindi na masyadong nakakapag-exercise, no? So, maganda na i-incorporate natin ang physical activity, ang exercise sa ating pang-araw-araw na buhay. No, isisingit natin siya para mabawasan yung risk natin na mag-develop ng heart disease. Alright, so thank you, Dr. Salvador. At least alam na nila kung saan mas mataas yung chances ng sakit sa puso. Mm-hmm. Ngunit, ano ang dapat gawin kung makaramdam or makitaan ng sintomas ng pagkakaroon nito? Oo, magandang tanong yan, Dr. Joyce. So napaka-importante kasi talaga na ang mga pasyente ay magkakaroon ng regular check-up sa kanilang mga doktor, no? Para na-identify kaagad itong mga risk factors. Halimbawa, malaman ka agad na may hypertension ang pasyente o kaya may diabetes ang pasyente para magamot ka agad, no? Kasi pag madali mong nagagamot itong mga kondisyon na ito, mapipigilan natin yung chance na magkakaroon ng heart disease yung mga pasyente natin. So, maganda talaga na nagpapa-check up ang ating mga kababayan, no? Para nalalaman nila kung meron na silang unang sintomas ng heart disease. At the same time, itong mga risk factors na nasabi natin, maganda na maasikaso to, ma-address ito, at mabigyan ng tulong yung pasyente para malaman kung paano makokontrol itong mga risk factors na ito. Alright, so ayon pa rin sa payo ng doktor. So ano-ano ang mga pagsusuri na ginagawa para ma-diagnose or ma-rule out ang mga ganitong kondisyon? Okay, sige. So, pag nagpakonsulta tayo sa doktor, importante siguro na siyempre tatanungin ng doktor ang pasyente kung ano yung clinical history, no? Ano ba yung mga nararamdaman niya, ano ba yung mga sintomas na meron siya. At the same time, importante rin na ma-examine ng doktor yung pasyente. Ngayon, aside from yung history at yung physical examination, maaring meron ding mga paggawa mga diagnostic examinations yung doktor, no, sa pasyente, no. So ang mga common na pinapagawa sa mga pasyente katulad ng ECG, no, yung ECG importante para ma-check yung condition ng puso, malalaman natin sa ECG kung may
ebidensya ba na nagsisimulang nagbabaray mga ugat sa puso natin, tsaka malaman natin yung tibok ng puso ng pasyente kung masyado ba mabilis o masyado mabagal. No? So, ang ECG, madali lang, simple lang examination ito, mura lang siya, pero marami tayong information na makukuha sa ECG. Maaari ding magkaroon ng or mag-request ang doktor ng chest x-ray, no? Para makita yung itsura ng baga at saka ng puso. So, very important din yun. And then, ang doctors natin maaari mag-request din ng mga blood examinations, no? Yung para ma-check ang blood sugar levels natin, yung cholesterol levels natin, para ma-check yung condition ng kidneys natin kung naapektuhan na ng puso. So, may mga blood examinations din pwedeng gawin. Okay? Ngayon, yung 2D echocardiogram, magandang examination din to kasi sa 2D echo, nakikita natin mismo yung itsura ng puso, yung pag-contract, yung paggalaw ng puso, yung pagtibok ng puso, no? So, may mga pasyente kasi natatakot sila, sinabihan daw sila na malaki daw ang puso nila. So, sa pamamagitan ng 2D echo, makikita natin kung totoo nga bang malaki ang puso o kung normal lang naman ang size ng puso, kung paano yung contraction, yung mga pintuan ng puso, kung maganda ba ang pagsara at pagbukas. So, itong 2D echo, para itong ultrasound, no, nakikita natin mismo ang itsura ng loob ng puso natin. Ang isa pang pwede nating paggawa actually is yung treadmill exercise test, no? So, nasa picture natin dito, ang mga pasyente pinapatakbo sa treadmill habang may nakakabit na ECG sa kanya, tsaka may doctor at nurse na nagbabantay, no? So, ito ay importante rin para makita natin kung may ebidensya na nagsisimula na nagbabaray yung mga ugat ng puso. Ang pwede rin nating paggawa is yung 24-hour ambulatory BP monitoring, no? So, yung mga pasyente, hindi natin sigurado kung may high blood nga ba sila o hindi, pinapalagyan natin sila, pinapasukatan natin sila ng pang BP monitor na iuwi nila sa bahay nila. Automatic yun. Nag-check ng blood pressure every 15 to 30 minutes. Isang buong araw yun para nag-check yung blood pressure ng pasyente para malaman kung totoong may high blood siya. Yung 24-hour Holter monitor naman para malaman yung pagtibok ng puso, kung may mga chance o may mga times na bumibilis ang tibok ng puso, kaya sobrang bagal naman ang tibok ng puso. So, parang ECG to na 24 hours na nakabit sa pasyente, no? And then lastly, yung coronary angiogram. Ito naman yung medyo invasive na ito, no? Pag sinabi natin invasive, medyo may kasama ng tusok ng karayom ito, no? Kasi ito naman yung tipong may ipapasok na manipis na catheter sa mga ugat natin, pwedeng sa singit o kaya dito sa wrist lang natin, no? Para makita, dire-diretso kasi yung manipis na catheter na yon, para makita yung itsura ng mga ugat natin sa puso, para malaman natin kung may paninikit ba o may pagbabara sa mga ugat sa puso, no? So, ito yung mga cardiovascular diagnostic examinations na pwede nating mapagawa. And lahat namang itong mga diagnostic examinations ito ay available sa DLS-UMC. Marami palang paraan para matukoy kung ano yung sakit sa puso. Pero ang iba nag-aalala, meron po bang lunas or gamutan para sa mga nadadiagnose na merong heart conditions? Okay. Sige, very, very important yun. Kasi nga, pag nalaman natin na may sakit sa puso na yung pasyente, ano ngayon ang pwede natin gawin, no? So, yung paggamot kasi ng sakit sa puso, very, very important. Magsisimula pa rin tayo sa tinatawag nating lifestyle modifications, no? So, healthy living tayo dapat, no? So, kung ang pasyente naninigarilyo, dapat itigil ang paninigarilyo, no? Kung mataas ang kolesterol, dapat iwas sa mga pagkain ng mga makokolesterol na pagkain, no? Kung mataas ang blood sugar, ganun din, no? Dapat ingat sa pagkain ng mga matatamis. So, napaka-importante yung tinatawag nating lifestyle modification sa overall na paggagamot natin ng pasyente. Okay? Ngayon, pag kumonsulta kayo sa doktor, maaring ma-check ng doktor ang kondisyon nyo at mag-prescribe siya ng mga karampatang gamot na dapat sa inyo, no? So marami naman tayong gamot para sa iba't ibang klase ng sakit ng puso, no? Sa pagbabara ng mga ugat, sa pagpalya ng puso, sa pagkakaroon ng problema sa pagtibok ng puso, may iba't ibang klaseng gamot para diyan. Pero importante is
makita kayo ng doktor para masabi ng doktor kung ano talaga ang dapat na gamot para sa inyo. Okay? Ngayon, ang meron din tayong tinatawag na interventional therapies. No, minsan kasi may hangganan yung gamot eh, no? Parang minsan hanggang ganun na lang ang kakayanin ng gamot natin. So, pag sinabi natin interventional therapies, kailangan pasukin na natin yung puso, no? Kailangan pasukin na natin yung loob ng ugat, kung barado ito, para mapabuksan natin siya, no? So, sa DLSUMC, dun sa ating catheterization laboratory, sa ating Heart Institute, meron tayong procedure na tinatawag yung coronary angiogram para makita yung itsura ng mga ugat natin sa puso kung may barado o kaya may paninikip. Tapos, pwedeng idiretso dito yung coronary angioplasty na tinatawag, no? Pag nakita yung baradong ugat sa puso, pwedeng pasukan ng manipis na tubo na may dulo sa may lobo sa dulo para mapabuka natin yung ugat na barado o kaya ugat na masikip, no? So ang tawag natin diyan coronary angioplasty. Ngayon, pag sobrang tindi na talaga ng kondisyon na hindi nakakayanin ng gamot, hindi nakakayanin ng coronary angioplasty, minsan kailangan ng buksan ng pasyente at kailangan ng operahan na mismo, no? So yung mga open heart surgeries na gagawa na natin din ito sa DLSUMC, yung mga bypass procedures na tinatawag, no? Yung coronary artery bypass graft surgery, na pag sobrang barado na yung mga ugat sa puso o kaya sobrang dami na yung mga baradong ugat sa puso, minsan kailangan ng buksan at pagdugtong-dugtongin na yung ibang mga ugat, no? Para malampasan natin yung baradong ugat na yon, no? So ang tawag natin dyan is yung coronary artery bypass surgery. So kung ano man ang sitwasyon ng pasyente, no? Kung mild condition lang naman, moderate, o kaya yung medyo matinding condition na talaga, matinding sakit sa puso, meron naman tayong pwedeng gamutan dito, either medical therapy or interventional o kaya surgical therapy, para ma-treat natin at ma-address natin ang kondisyon ng pasyente. Marami po palang pwedeng gawin para isalba ang puso. Pero paano may iwasan ang pagkakaroon ng mga heart problems? Ayun, actually, magandang tanong yun kasi kesa sa magkakaroon tayo ng sakit sa puso, importante na maiwasan natin ang pagkakaroon ng cardiovascular disease o yung sakit sa puso. So, may mga prevention measures tayo na pwede natin gawin, no? So, unang-una, yung pag-control ng blood pressure. So, kung nalaman na meron tayong high blood, maganda sana na makontrol ang blood pressure natin. Ito ay pwede nating magawa sa pamamagitan ng pag-inom ng gamot, no, na pwedeng magpababa ng ating blood pressure, no. Importante na tuloy-tuloy ang pag-inom natin ng gamot para sa high blood kasi pag tinigil natin yung gamot, maaaring umakyat uli ang ating blood pressure, no. Kasi may mga kababayan tayo na akala nila pag ano eh pag gumanda ang blood pressure nila, pwede nang itigil yung gamot eh, no. So hindi ho dapat ganoon. Pag naresetahan tayo ng gamot para sa high blood, mas maganda talaga na tuloy-tuloy ang pag-inom natin para hindi tataas ang blood pressure natin. Nandun din yung pag-control ng cholesterol tsaka yung blood sugar natin, no? So, regular checkups, no? Para malaman ang ating cholesterol levels at ang ating blood sugar levels. May mga gamot naman na pwedeng maibigay, no, para pababain ang mga cholesterol at ang ating mga blood sugar levels, no. And then kung ang pasyente ay naninigarilyo, maganda talaga na maitigil ang sigarilyo, lalo na yung paninigarilyo kasi kinokontra niya lahat ng magagandang benepisyo na dulot ng mga gamot eh, no. So minsan nagagamot nga tayo pero ang pasyente tuloy pa rin ang paninigarilyo. So parang kinokontra lang ng sigarilyo yung epekto ng gamot. So parang ang net effect nun, bali wala lang din. So kung iinom tayo ng gamot para sa sakit sa puso, importante rin na maitigil din natin ang paninigarilyo. And then ang mga ibang prevention measures is yung healthy diet natin, no? So I'm sure si Dr. Joyce, expert na expert dito sa kung ano yung healthy diet, no? In essence, medyo iwas tayo sa mga maalat na pagkain, no? Mamantika na pagkain, yung puro prito, puro sebo, tsaka hinay-hinay tayo sa sweets, no? Yung mga matatamis sa pagkain. Actually, mas dadagdagan natin dapat yung pagkain ng natural foods, no? Yung mga gulay, mga prutas,
isda, no, kesa sa pagkain ng mga mamantika na pagkain. And then ang isang prevention measure as well is yung exercise, no. Maganda talaga na meron tayong regular exercise. So yung exercise sana kahit papaano ay maisingit natin sa ating physical, sa ating pang-araw-araw na buhay, no. Actually, ang ina-advocate natin ngayon kahit 1 minute, no, 1 minute na exercise lang every hour on the hour, no. Kumbaga dun sa isang minuto na yon, mapaandar lang natin ang puso, mapabilis lang natin ang tibok ng puso, maganda na or may mga benepisyo na na maidudulot yon para sa puso natin, no. So hindi naman kailangan na mahabang exercise na isang oras, kahit ipasok lang natin, no, paunti-unti lang, no, kahit isang minuto lang kada oras sa ating pang-araw-araw na buhay, makakatulong yon, no, para mag-increase yung ating metabolism, mag-increase yung ating heart rate, at makaiwas sa cardiovascular disease o kaya sakit sa puso. And of course, lastly, ito yung palagi namin sinasabi sa inyo, is importante na meron tayong regular checkup sa ating mga doktor, no? Para malaman natin talaga kaagad kung ano yung sitwasyon natin at ma-address kaagad natin ito, no? So sa De La Salle University Medical Center, meron naman tayong maraming cardiologist na pwede niyong puntahan, no, para sa mga conditions niyo, mga problema natin sa puso, no. Hindi nga lang siguro yung broken hearted, ibang usapan naman yun, no. Pero kung may problema tayo sa puso, may mga cardiologist tayo sa DLSUMC para dyan. At even among sa mga cardiologist sa De La Salle University Medical Center, marami din tayo mga specialista, no, mga specialista sa heart failure, specialista sa arrhythmias, no, yung irregularity sa tibok ng puso, mga specialista sa yung gumagawa ng mga coronary angiograms, tsaka yung mga may problema sa mga ugat din, no. So maraming klaseng cardiologist, so importante lang na talagang we take the time para makapag-consulta tayo sa kanila. Okay? All right, I agree with you, Dr. Salvador. Sana maiwasan nila ang pagkakaroon ng sakit gamit ang inyong mga gabay, at agree ako dyan with regards dun sa kanilang diet and nutrition. At maigi naman po na maraming iba't ibang espesyalista sa puso at mga gumagawa ng mga ibang procedure din sa mga espesyalista natin sa DLSUMC Heart Institute. So maraming salamat po, Dr. Salvador, sa maraming impormasyon na inyong naibahagi. Maraming salamat po. Para sa kumpletong listahan ng mga DLSUMC consultants at clinic schedules, maaari pong bisitahin ang DLSUMC Find Your Doctor webpage sa link na nakikita ninyo sa inyong mga screens. Para naman sa mga hospital advisories at updates sa mga DLSUMC services, at para muling mapanood ang mga episodes ng MedChat, i-like at follow ang official DLSUMC Facebook page at DLSUMC YouTube channel. Maaari ding bisitahin ang aming website. This is Dr. Joyce Bernardino-Navarro for MedChat, your health questions answered. Reminding everyone that we're here to help you know more about nurturing your health. Stay safe and have a great day. Thank you, Ulet, Dr. Salvador. Thank you.